Magandang gabi sa inyong lahat. Muli, isa na namang kasaysayan ang ihahatid ko sa inyo. At sana'y makapag-iwan ito kahit munting aral sa lahat. Sinasabing, ang isang tao kapag nagigipit, kahit sa patalim ay kumakapit. At dumarating ang pagkakataon na kung sino-sinong Panginoon ang iyong natasambit. At dumarating ang panahon na kung kani-kanino ka lumalapit upang matupad lamang ang iyong kahilingan. Kahit ang kahilingan na yan ay ilapit mo sa isang demonyo. Kaya nakakuha na kami ng money at nagagawin si Ganon. Baka pa? Pag-enteng. Eh, ano? Baka ako pwedeng mangiram sa inyo ng pera. Kasi o, yung anak ko malubha akong kalagayan Magpasensya ka na. Ang dami-dami mong nakalista rito sa listahan ni Amparing. Nakakagalitan na nga ako ni Amparing dahil sa laki-laki ng utang mo. Babayaran ko naman ako kayo Pinapangako ko sa inyo. Pero pasensya ka na para hindi ako makagalitan. Gumawa ka na ng paraan sa iba. Parang awa na ninyo. Kailangan ko lang ako ng kamot talaga Hindi pwede. Humanap ka na sa iba kasi makakagalitan ako ni Mrs. Ang dami mo ng utang Humanap ka na sa iba. Ali. Baka naman may pera kayo dyan. Wala kaming pera. Kita mo naka-standby kami rito. Saka kung may pera kami rito, hindi mo kami makikita rito. Nga lang, nakikihati na lang ako ng sigarilyo sa kanila. Abuti na lang, tatay. Hindi mo pinautang yun. Napakadami na nakalista rito sa listahan Sa akin nga, may utang din yun. Hindi pa nagbayad.
Anak, lakas ang loob mo. Gusto magpautang sa atin. Ah, hindi! Eh, paano to? Ganito na rin ba to? Tinitigan natin? Ha? Sa inyo! Ano gusto mong gawin ko? Baon na tayo sa utang eh. Wala na magtiwala sa atin. Hindi ko na alam kung saan tayo lalapit pa. Wala na tayong lalapitan. Nadalangin na rin ako, pero wala na sa inyo. Pero hindi bali. Meron pa akong isang pag-asa. Tayo, meron para sa inyo. Sino? Binigaw nila akong lahat. Hindi na sila nakawa sa akin. Hindi na sila nahabag sa naghihirap ko, anak. Sinubukan Diyos. Siya'y binirin. Hindi niya ako pakinggan. Alam ko naririnig mo ako. Demonyo. Kaya sa'yo ako tumatawag. Alam ko ikaw lamang ang maaaring maawa sa naghihirap ko, anak. Mahal namin siya. Ayaw namin siya mamatay. Parang awa mo na. Magpakita ka. Kausapin mo ako. Thank you.
sa akin, babae. Sabihin mo ang kailangan mo. Pagilinin siya. Para awal na. Handa ako kung ano lang kung siya ibigdod. Napakasimple ng inihingi mo, babae. Sa isang kisap mata lang, mawawala ang sakit ng anak mo. Pero gagawin ko lang yun sa isang kondisyon. Magiging kampong ko ang anak mo sa loob ng 6 na buwan. At pagkatapos ng 6 na buwan, kukunin ko na sa sayo. Kailangan mong magdesisyon ngayon din. Madali ang pag-usap. Tatanggapin mo ba ang kondisyon ko o hindi? Nung hindi ka makapag-desisyon, aalis na ako. Pero hindi mo na ako matatawagan pang muli. Huwag ka umilis. Oo. Natanggap yung desisyon mo. At babae, huwag kang sisira sa usapan natin. Dahil alam mong malakas ang kapangyari ako. Kaya simula sa gabing ito, ako na ang kaluluwa ng anak ko. Arsenio? Arsenio? Arsenio, gumising ka! Si Delia nawawala! Ha? Saan nagpunta? Ewan ko, pag-ising ko, wala na eh! Di ba halos hindi naman makalakad yun? Alika, mahanapin natin! Delia? Halika, Ana. Pumasok ka. Ako. Delia, Ana. Arsenio, magaling na anak natin. Delia. Gusto ko pong unang mamaya yung sabaw. Kasi yun, parang ang sarap-sarap kumain eh. Kaya mo, kukuha ko ng mga gulay dyan sa duluhan. Pagluluto ka namin ng may sabaw. Aakit na po ako sa taas. Oh, sige. Teka, kukuha muna ako ng mga gulay, ha? Oh, sige. Bilisan mo, ha? Oh. Thank you.
ngayon, di pa rin ako makapaniwala eh. Kung ano ang naganap na himala at gumaling kagad si Delia. Talaga ikaw may kinalaman ka sa naganap na himala kay Delia. May ginawa akong lihim, Arsenio. Ipinagbili ko ang kaluluwa ng anak mo sa demonyo. Mukha mo? Hanawagan ako sa demonyo, Arsenio. Pagkasakali, eh lumitaw. Hiniling ko na pagalingin niya si Delia. Nagbigay siya ng kondisyon. Ang sabi niya, pagkatapos ang 6 na buwan, kukunin niya na si Delia. Sisiraan ka ba ng bait? Arsenio, hindi. Matino ang utak ko. Hindi ba nakita? Lumakas siya? Ang totoo yung sinasabi mo. Bakit ka pumayag? Maikli ang 6 na buwan. Wala akong magagawa, Arsenio. Sinamantala ko lamang ang pagkakataon. Ang layong malakas na si Delia, pupunta ako sa simbahan. Hihingi ako ng tulong sa kanila. Ne bakar?
wala na eh. Simula lang yan ang ginawa mo, Lara. Ilang pa mapapatay ng anak mo habang ginagamit yan ng demonyo. At baka pati tayo mapahamak. Nagawa ko lang ang asal niya dahil sa gusto kong mabuhay anak natin. Tumawag ko sa Diyos. Nakinig ba siya? Mas gugustuhin ko pang makita ang bangkay ng ating anak kaysa nasakilalim siya ng kapangyarihan ng demonyo. Ano yung sabihin? Ha? Tatapusin ko na ang kasama na to. Ako mismo ang kakausap sa kanya. Babawiin ko ang kasunduan yung dalawa. Walang kwenta sa akin kung mamatay man siya ulit. Kung doon siya matatahimik ang kanyang kaluluwa. Niloko mo ang aking asawa. Nilinlang mo siya habang magulo ang kanyang isip. Binabawi ko ang kasunduan niyong dalawa. Ibigay mo sa akin ang kalayaan ng aking anak. Walang kwenta sa akin kung mamatay sa muli. Kaysa mapunta siya sa'yo. Gago! Ang kasunduan ay kasunduan. Hindi mo na maaaring bawiin ang pinag-usapan namin ng asawa mo. Kung merong dapat mamatay ngayon, yun ay walang iba. Hindi ikaw! Huwag mo na yung asawa ko. Hindi ako natatakot sa'yo. Sa'yo ha? Gawin mo ang gusto mong gawin. Lalaban ako sa'yo! Sa'yo ha? Si Arsenio, sinlakas ng kalabaw. Parang baka lang katawan yun. Biglang namatay. Samantalang yung anak niya ho, halos naghihingalo. Bang, biglang lumakas. Napunta ka niya. Para bang may bumabalot na hiwaga dun sa bahay nila eh. Ano kaya ang dahilan? Ang natitiya ko, may salot ang dumating sa nanay natin. Hindi kaya yung paggaling ng anak ni Arsenio pagsimula na salot dito sa atin? Malay natin, malay na. Oh, inom kayo. Ako, hanggang kok lang ako Yeah.
Laura. May kalaliman ang hukay na kinahulugan ng anak mo. Habang pinagmamasdan ko, nararamdaman ko ang bigat, ang init na tumapo sa katawan ng anak mo na lumukob na kapangyarihan. Ano ang dapat ninyong gawin? Handang Esther sa anak ko. Kailangang ihandog ko siya sa altar. Katulong ang mga espiritong naririto ngayon, nakaharap natin. Delia, lumapit ka rito sa akin. Ayoko. Hihipuin lamang naman kita. Lumapit ka. Ano ka ba, Bingi? Ayoko sa abi eh. Sumusunod sa isang ang kasunduan ay kasunduan. At kung hindi ka sumunod sa usapan natin, magsisisi ka. Nandiyan ba si Padre Luis? Kailangan namin ng tulong niya.
Talayo ka. Ayoko po, inay. Ayoko pumasok. Anak, para sa kabutihan mo to. Sa kabutihan natin lahat. Alik na. Iyan ako lahat ng pangyayari, Father Luis. Tanging pananampalataya sa kanya at ang pagkulaspas ko sa kanya ng banal na tubig ang siyang hahangon sa kanya kisa taras.
hanggang diyan ko winawakasan ang kanilang kasaysayan. Kung papaanong naganap ang lahat ng yan, ay siya kong naisulat sa aklat ng kamatayan. At maaaring ang kanilang kasaysayan ay maging kababalaghan sa inyo, katakataka, o kaya'y di ka paripaliwala. Subalit ang lahat ng yan ay naganap at aking naihayag sa inyo upang kapulutan ninyo kahit munting aral sa buhay. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at magandang gabi sa inyong lahat.